lola ko, yung nasa Pilipinas. Favorite niya to, ube. Lahat na lang ng flavor, gusto niya, ube. Ito nga pala yung bagong product ng Dunkin Donut, no? Yung ube frap tsaka ube donut. Pwede kang mamili kung anong gusto mo, full fat, low fat, soya, or whatever. Ito, soya yung pinili natin kasi nga nag-workout tayo. So yan, titigman natin mga nyams. It's good. Para siyang Slurpee na ube. Meron po pala siyang straw, no? Hindi natin alam. Ayan, no? Lilipat tayo ng pwesto. Medyo presentable na konti. So, yan. Titignan natin ito ulit yung ating ube frap ng Dunkin Donut. Yan. So, gaya ng sinabi ko, pwede kang mamili kung anong gusto mo. Paborito ng baka niya. Ano what you get, eh? Paborito na ni ube, yung lola ko, yung nasa Pilipinas. Favorite niya to, ube. Lahat na lang ng flavor, gusto niya, ube. Cake, ice cream. Basta regaluhan mo ng ube yun, masaya na siya. Pag na-i-vlog ako kasi matigas yung ulo namin, bigyan mo lang ng ube, sasalasya na siya. Hindi lang yan, meron pang isa. Yung ube donut. Yan o, titikman natin, no? Ay, Sam. Mga pandesal natin, hindi siya masyadong lasang ube. Lasa yung ube pero mild lang. Para siyang pandesal, no? Pandesal na ube flavor. Hindi siya ganun ka-strong yung flavor ng ube. Pero masarap. Kung ube lover ka, pwede ito sila masarap. Mas gusto ko itong soya. Itong inumin masarap. Panalo to. Pero yung ito, masarap siya pero hindi masyadong lasa yung pagka-ube niya. Hindi ko in-expect na ganito yung lasa niya. Tapos ang maganda dito, nasa glass bottle siya so pwede mo siyang gamitin ulit katapos mo siyang ginamit. So ayan mga nyams, yun yung ating review sa Dunkin Donut Ube Frap and Ube Donut. Kung gusto nyo i-try, try nyo na para alam nyo ikwento sa iba. Yaman mini. Highly recommend ini manyami niya. Pinitan donut balang mo pandesal yun. Buti na muli kayo no, very box of 6.